Tinawa, tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue, yung makakaapekto at bilay, kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay, liknaay babalay, manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay, kapaborito RJ Jimenez, liknaay babalay, naringalan, Lunes hanggang Biyernes, at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, liknaay babalay. Alas 8:05 ada kabasan. Good morning ni ada balang sinansakay. Asumpalan yun nangalan sa programan Early in the Morning nan kapaborito Orly Navarro. Wadya matla sa programan may paruntal na saray peteg-peteg tan matuan liknaay balay. Siyempre dyan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Kaya balat sa makteryo na amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Agunatan na Miyerkules Petsa 5 ada bulan na Agosto 2026. Thank you Lord for another 1 year. Kasayan makteryon lingkor. Para may greetings, kapalasapas, thank you. Takayla nabitlan sansakay, tanaupot su oras tayo. So, thank you, saray Manggregre, Tasaksakbay, Jimenez family, thank you, Sony family, Biray family, thank you. Saratay greetings you, sayan makteryon lingkor. Salamat. Saray amin, yamanangaro. Iranda amimigo, takila bitlaan, yasansakay. Thank you. Araya suki tayon na dumarengal. Ya sakbay sara mimigo. Ya jada Facebook, tayo latan o Facebook mapalakapak so greetings to Wala ya mambo birthday. Happy birthday mo tada si Abraham Soriano Happy good morning. Happy birthday. Yes, ontak kaya kabandaan kun ka-birthdayan ko. Na sa may ilalak na Tahiti si Tingarantuman. So akan mo Danica. Happy birthday mo. So amin laya kabansag ko yung mambu birthday ada saya nagaw happy birthday ad sikatayo. Ni Simin Douglas so haring araw nalapag dita abong linggayan para pada syudad na dagupan. Sabi medya ay parte na lukaw ayage. Nunda tatakiling la si haring araw. Salamat Lord. Tapiano nakapan trabaho la. Iraramay no work, no pay. Iran kabalayan niya araya sa most affected. Iran na sektor. Tatang tanagagi. Wala rin yung nyaran na si Bilao. Niya nayaman so oras, agaw, no nyaran na gamakapaway aray kabalayan. So pang-share na saratay blessings yun. Aray local officials mangiya paway kayo pundo para dasay pansambot dasaray kabaluyan yano jaduntan at ganapano at napisan su ugas yamang kurkur lola dasaray kukulitiran kabaluyan ya siyempre ganon tikulim untan mo't ya salinap na danom delap dawigi kawanan Tantatimot la so saya climate change.
Aramay dati nadudulap lang. Kanya na may kansyon na asin, talagang tugma sa mga nagaganap ngayon. Yung alam mo yun, Junior Nexon, yung kapaligiran. So, kontak mula si Jabili. Ay, Socialist. Kay Donald na lang, yun na lang kontakin mo. May kansyon na asin, Engineer Nixon. Aanhin mo ang paggunlad kung ito'y nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon ng mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Tignan mo ang kulay ng dagat. Dati kulay asul, ngayon naging itim. Di ba? May mensahe na kansyon. Kumon na untana kada kapuspusuan, kamulmulingan, nasaray manuulay dahil sa pagsira sa kalikasan. Paano na ang mga susunod na henerasyon? Ang tataragay lugar nadala plus floods. Tatong tangagagik ay Socialist. Ganay raya dalin tantoy nga polaray kakiwan yaman na amper o dino mamasukder nasaray dalin nakusbula pay manggagawa ay dasaray ay disikatiran na manayam sa mundong ibabaw. Kanya na ayan na kansyon at tugma. Dasay ay plano at atang tanagagi kaya panggawa na say balbalag. Yung industriya na saray microchips ya dasay Pilipinas nunang lanyulatan at ay pakselika di tanad tarlak. Yanayari na si Katuya sumangyagwat na ekonomiya. Tadyadatan gawaan pinablimiran dumarengal pero una ay raya apiktadon residente laulad saray dumaralos. Kanya nanto may food sufficiency, food production, napiktuan o balo lamot yung industrialisasyon. Inayarin na mga gwat na ekonomiya. Dalar, so hanapon tayo. Pilipinas, tatang tanagagi. Araraya, so mensahe. Nasatan niya kansyon na sa may asin na tatang tanagagi. Aanhin mo ang paggunlad kung ito'y nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon ng mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Yan. So, mutuktakan. Talusan. So, minsay na kansyon. Balbalag. Tatang tanagagit. So, epektututan. Tansatan at nalilik nala. Sarayan na kaplisan. Panaon na tiyagaw. Agaylay putang. Sa heat index, sabihin tulay 50 yaging. Panaon na saya bagyo, anta signal number 1, number 2. Agaylay kasil at atang tanagagi, balasubos na uran. Nansama na Engineer Nixon, nanunutan mo, uran ang gano bagyo, signal number 1, walay urong. Mantarong kaya bulong na punte ng saman plastic wantura saragto takuko ng lakim ibatik mo at tapantarong mo salapyaw ararata naglaanta nasaray millennial tan usara na da dumaralo sa lakot salapyaw araratan at lakani ada eskwelaan ngalag mo na rengal si teacher lapod da balagubog na uran pero natanay
Kadeket labat na tawon manuusilan lara ya mansuspindi na klase urong. Kanto ay dumalay panaon. Saya kasil na uran ayagi baya-baya natan. Worst niya tateng tanagagik. Dakel sunasasalinap na danom. Kanyan si katutan mo tagmet ibabasyad sa may agin limiwawala. Era may after effect na sa may uranoy, wala niray pitek, so dakatenda. Naniray danom, taaga tampol man subside. So say danom tanto, yang kapoy labo tanto. At agaran lara may napagyalaan na saray danom. Kanya na wadtan niya alagaran niya unusap. Tapian na naakatan so datakatan na saray marakal iran kabaluyan katutan. Yan na siguro ni wala layaga wakin ay sinuspindi dalam ito. Siyempre tawalan ni ray delap yapasan. Singa di manad lugar mi. Remote may reporter Kaya dinakat to, may porsyon niya kulaan na delap. Kalyimi man Engineer Nixon, may in feature to. Dita na da barangay Manibok, Mayor Street. So kalyimi, pero aman niya porsyon mo labat, so kulay delap. Ay, Socialist Triangle. Salamat tayo sa Philippine no. Nadasaray greetings yun. Tanaming kila. Tani kulabasaan. Pero salamat. Basan tayo. Paano wala ni nalabsanan? Sige. Yung kayo na may papasabi na birthday greetings. Happy birthday ko nyo. Thank you. Yada harapan niya agaw at napituyawan ko ay si Councilor Jonathan T. Ramos. Poda si kato chairman na sa Committee on Transportation dita na da Bali Minlingayan medyo walay re-resolve anton problema. Dita na da barangay Pangepisan Norte Playa Toda. Kasi miyembro ka manay Toda at kanayari na mampik up da arum yapasan. Pero saya problema dita na da Toda dita na da Playa. Siyempre antayo dita na barangay Tuntun naramay kabungan na da gilig na sa may ilog. The highway na barangay Tuntun dalangkitan malimlim gasla at inekal iramay squatter ditan igararayan squatters pero inindan iray dalin ditan yan na panayaman syempre tismuran ekalan waladlay indan ira na samay na panalisan day abong ditan da City of Playa da barangay Pangapisan Norte natan pigarad sa raya siyempre tricycle driver na saya permit tunada at ditanad barangay Tunton kanyan na siyempre wad may tricycle di mangilugan mo't iray pasahero nalinuwan tiya kanyan na walay reklamo nasara may tudad man ayan tasay tudayo at di manayad Tunton libsong akinoy malaki jay pasahero yatan sumpapaway issue ditan ay siyempre malismet laralanti na panayaman kanyan linuwan tita nanto sa nansumpalan na tungtungan Good morning Councilor Jonathan T. Ramos sir ditan da Balay na Linggiyan Insan Romy ditan da Balay na Mapandan. Good morning Doriano family ditan da Balay na Mapandan. Palarkatan Insan Romy tagaylay kuli nasay Mayor Yudan si Mayor Carl Christian Vega. Good morning sir.
Patuloy pa rin ang paalala ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Sa katunayan nga, mayroon hong payag yan si Sir Christopher Pacauso ng mga nakaraang buwan patungkol sa pagtaya dito sa small town lottery na ang tanging tangkilikin lamang po itong binigyan nila ng prangkisa itong Grand 88 Gaming Corporation sa lalawigan ng Pangasinan except Dagupan City. Yan. Nawala ng iba na pwedeng magpalaro ng small town lottery, kundi ang kanilang binigyan ng authorization to operate. Ito hong Grand 88 Gaming Corporation. Kaya kung ano man yung umuusbong o kaya uusbong na pagpapataya at may ginagamit na parang sapin para magmukhang legal yung kanilang operasyon, pag walang prangkisa o kaya walang pahintulot ang Philippine Charity Sweepstakes Office, illegal po yan. Mayroon po namang mga legal na mga palaro. Pero ito ay hindi naaayon sa mechanics ng kanilang ginagawang pagpapalaro. Po illegal po yan. O kaya ginagamit lang na sapin yung mga ibang legal na laro. Illegal po yan. Kaya maging mapag-obserba po tayo, lalo na sa mga mananaya sa inyong tinatayahan o kaya tinatangkilik na palaro ng small town na lottery dito sa ating lalawigang Pangasinan. Dahil ang tanging legal na nagpapataya ng small town lottery, ito ho yung 1 to 40, ay ang Grand 88 Gaming Corporation. Ito ho yung nililinaw din ng PCSO na ang tanging tangkilikin ay yung mga legal na palaro ng small town lottery at ng PCSO. Dahil dito sigurado nakakasiguro kayo na ang inyong panalo ay hindi mabubulyaso. At pagka dito kayo tumatangkilik sa mga legal na palaro ng small town lottery, kayo pa ay nakakatulong sa inyong kapwa-tao. Ito nga yung sinasabi nila na larong may puso, nakakatulong pa kayo sa inyong kapwa-tao. Yan. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa
Good morning kay Councilor Elias Villanueva. Woo! Kamu pa ditaned Bali na Kalasyaw, Pangasinan. Eco family ditaned Barangay Lungos. Biray family tan Dumalanta family ditaned Dinalawan tan Barangay Ambutal. Good morning. Anaming kilan manderengal ditaned Bali na Kalasyaw. Ang kapulay malam yora sa dasaya na programa tayo tatang tanagagi kalik na ay balay. Muli, thank you sa lahat ng bumati sa atin sa karawan natin ngayon. Thank you. Hindi ko na kayo masasambit isa-isa. Okay. Susunod na ang palatunto ng PAM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Bimalay. Bayan muna bago sarili. Siyempre dyan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Kumpawila kasumpalan na pigaran na makanan paymano. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan